Oh, iwasan mo na maglaro ng badminton. Hindi, pagka ano, yung nakita mo, kinocross mo pa. Back to basic ka. Yung pagkakainin mo yung ego mo, back to basic. Kasi hindi naman masama yun. Parang ako, pag nag-error ako, pasin mo, kiniklear ko lang. Hanggang magsanay raketa ko. So hindi pa sanay sa raketa mo. Hanggat nag-error ka, sorry, back to basic ka. Kung gusto mo, palit na tayo raketa para hindi raketa, yung ano, adjustment. sorry. Patawarin niyo po. Sige po, libre na po yung ano. Guys, nakarecord yan, guys. Kuya Jay. Susunod na ba yung sila? Bumbugin pa din. Laban. Ay, bago po yun. Ganda ng shoes. Yung asking, alam ko na yung nira-rugby ko. Lakas mga dunks.